Nako. Nako, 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 nako. Yun. May naka-condition pala akong TM mga G, 3 piraso. Subok natin kung lalaro sila. Nakita nyo naman sa picture mga G. Then, ito na po yung galawan ng TM natin na naka-condition. Galaw nga. Yan mga G, yung galaw ng TM natin. Lakad ba ang auto? Yung mga kalaban niya nga lang mga G, medyo lamang sa kaha talaga. Kasi may kalakihan to mga G. Pero sa kaha lang lalamang to. Sa galamay, pareho lang naman. And sana po maglaro sila ng maganda. Pakita sila ng maganda mga G. Pass game natin to. TM size. Okay game. Tingnan natin sinong lalamang sa kanila. Sige nga, pakitang gilas nga kayo. Mga 2 days na conditioning natin. Nako! Nako, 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 nako. Warak yung payat mga Aji. Warak yung payat. Grabe. Hindi ko rin napansin mga Aji paano niya dinali yung payat na. To lumamang yung malaking kaha. Ito yung malaking kaha mga Adjo. Hindi ko masyadong napansin paano niyang ginawa yon. Kasi laki din ng katis nung malaki oh. Stick na yung kinakagat. Ayan na, binanata niya ulit. Kinagat niya naman ulit mga Adji. Ang laki din ng katis nito. Nakikita niya mga Adji. Laki din ng katis. Ayun yung payat. Wala na, stroke na tong payat mga Adji. Talaga nangangagat ng stick to. Pero stroke na yung payat mga G. Alam nyo naman pag payat talagang finish talaga. Ayan o. Wala na, pupwesto na siya mga G. Na ubos na yung ano niya. Ubos na yung dugo niya mga G. Lamang talaga din tong malaki. Kasi pag basaan yung laruan, wala na, patay na to mga G. Kaagatin nyo na lang din to. Pero parang stroke din siya mga Aji kasi yung laki ng katis niya. Sa bandang yung ulo niya to mga Aji, ay yung katawan niya parang napagitnaan. Wala. Finish yung dalawang gagamba. Sira sila pareho. Wala na to mga Aji, tabla to. Pero patay na kasi to mga Aji. Yan o. Patay na yung payat mga Aji. Wala na tong payat na to. Finish na to mga Aji. Gumalito na yung pwesto niya. Tapos na to. Patay tong payat. Ano ang malaki? Well, nag-aagaw buhay din mga Aji. Pero kung sa nag-ano ng gagamba, tabla siguro to mga Aji. Kasi parehong gagamba, hindi na po makakapag... Alam nyo, hindi naman sila makatuloy namang maglaro. Tabla to mga Aji. Yung isa patay na, pero yung isa kasi hindi na rin kumakagat and hindi na makapagtuloy laban pa. Wala mga Aji, yun lang. Sana po nag-enjoy kayo. And sinubok ko lang yung mga TM ko mga Aji. May isa pa akong TM pero wala na rin kamatch. Sana may dumaya sa akin dito para masubukan natin yung gamba naman natin sa inyo. And God bless po sa inyo lahat.